Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na,
Kings Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sakta ka na, aasenso ka pa sa programang AgriSenso. Kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa Kings Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas, and Mindanao! Welcome na naman sa ating panibagong episode sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura. Aasenso ka, kasama po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Clara Tita in the house only dahil ang ating Inday Bajang ay nagkaroon po ng brownout o nag-blackout or brownout. Power interruption. Ano ba talaga ang tama na term? Brownout or blackout? Kasi kung sa Bisaya pa, nag-brownout din sa amo. Oo, brownout. Pero bakit kung nag-brownout, hindi naman daw color brown? Black naman. Entire siya. Pag sinabing pag maramihan ang scope or malakihan ang scope, blackout siya. Ganun ba yun? Meron pong konsensya dito na nagsasalita. Hindi ka pala naririnig sa ngayon, sa kuya? Ako lang nakakarinig sa'yo? Sayang. Naririnig po ako na konsensya ngayon na dapat sana ay marinig nyo rin. Napakaganda po ng kanyang boses. Oo. Pag nakapikit kayo at narinig nyo ang kanyang boses, mapapaisip kayo ng mga... Bakit naiba yung boses mo? Naiba yung boses niya. Parang na siyang cartoon character. So, ayan po. Oo. So, si Clara Tita po muna ang makakasama ninyo sa loob ng isang oras ng ating chikahan. Hinggil po sa ating mga simpleng tips po para sa ating mga magsasaka, sa mga nag-aalaga ng hayop. And of course po, sa ating Agribalita later on, I think yung ating Agribalita ay mula dyan sa Zamboanga del Sur. Zamboanga ba yun? Ano ba to? Kasi ito si Inday Bajang, pag quarter to 1 na ay magkakaroon ng mga aberya sa buhay. Yan nga. Zamboanga del Sur. Yung ating Agribalita ay abangan ninyo ha. Yan po ay mula sa Zamboanga del Sur. Okay? But before natin simulan ng ating Agri-Unique Chika today, ay babatiin ko po muna ang lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live. Dito po sa ating AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Ganon din po, naka-live din tayo sa ating Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Hello po sa ating mga viewers dyan, sa mga followers and likers natin sa ating Facebook page. I-share nyo naman po ang ating live today para marami po ang makakaalam ng ating good news na ibabahagi sa ating mga magsasaka. Okay? And at the same time, bukod po sa ating... wait lang, kasi mababasa ko siya. From EJ Tagle. Oy, hello, gandang hapon, ma'am. Watching from Canduene, Negros Occidental. Tanong lang ako, ma'am, magkano ang Kings Vita Plus? Hi, EJ. Actually po, magkaiba-iba po ang presyo ng ating Kings Vita Plus sa iba't ibang mga Agrivet stores. Okay? But dito po sa ating online, meron po kasi tayong online, nagkikater po tayo ng mga online orders. Ang ating suggested retail price po dito sa ating online ay nasa 90 pesos per pack. Okay? And if ever maramihan po yung inyong orders, of course, bibigyan namin kayo ng freebies. Meron kami mga, siguro it's either discount or additional doon or dagdag box po sa inyong Kings Vita Plus. So, depende na yun siya. Okay? Pwede po pa. Ano ba yan?
Hindi ako makakasign ngayon. O ayan ha, bukod sa ating live ngayon sa ating Facebook page, meron din po tayo, mapakikinggan din po tayo sa ating mga radio stations. Okay, unahin po natin dyan sa may Lambunaw, Iloilo. Oy, hello mga tutok kaginday. Manamit, gid. Nga adlaw sa inyo. Manamit? Trying hard. Ano nga sa Ilonggo na ano kuya? Ha? Manamit? Hindi ba manamit? Di ba masarap? Basta magandang araw na lang po. Okay. Magandang araw po sa ating mga tutok kaginday dyan na nakikinig sa ating 90.7 Kings of Radio sa may Lambunaw, Iloilo. At dyan naman po sa may Negros area, sa may Chateau Negros Oriental. Magandang araw po sa inyo, sa ating mga public market vendors dyan. O, di ba? Huwag po kayong matulog ha. Sayang po yung dumadaan na customer. Baka hindi kayo mapalitan. O, dili mo mapalitan din ha. Sa inyo ang mga gitinda. Kay Basig, moto, nakatulog mo. Yan, iagin na dito ang inyong kanang customer. Wala ninyo nakita. Sayang ang piso. So, ayan na. Hello po sa ating mga public market vendors dyan sa Chateau Negros Oriental. Sa lahat dyan na nandyan ngayon sa public market kung saan po kayo nakikinig sa ating 102.5 Kings Radio dyan sa may Chateau Negros Oriental. Ganun din po sa ating dyan sa Himalalod ang 88.7 Kings Radio, Himalalod Negros Oriental. Hello din. Yung ating Kings Radio dyan sa may Himalalod Negros Oriental ay mapakikinggan din. Abot din tayo, na-reach din natin ang Cebu Province. So, diba? Dyan po sa, I think, sa may Pinamungahan. Ayan. Yeah, dinig na dinig din tayo dyan sa may Cebu Province. Okay? At dito naman sa Mindanao. Sa Mindanao po, ang ating tama ba ko yan? 99.5. San Francisco Agusan del Sur. Okay? 99.5. San Francisco Agusan del Sur. At dito po sa Davao de Oro, Davao Region, ang ating 93.5 Kings of Radio. Ang aking radio, ay. Oh. Okay. Sa lahat po ng mga nakikinig sa atin ngayon, pwede po kayong magtanong ha, later on. If ever ay mapakikinggan nyo na, i-roll na natin ngayon yung ating topic. Pwede po kayong magtanong dito sa ating Facebook Live. Ganun din po. Meron na ba tayong available na kuya hotline? Wala pa? Ayan, So, inaayos pa namin yung text hotline natin dito kasi parang nawala yung cellphone. OMG, parang nag-freeze ako. Oh, yung internet ko. Ano yan? Napilit po ako. Okay na po. Oh, internet. Mag-ano ka naman. Cooperate ka naman sa amin ngayon. Maawa ka. Maawa ka talaga. Wag ngayon kasi nag-iisa lang ako. So ayan ha, sa lahat po mga gustong magtanong sa ating live ngayon, comment niyo lamang po sa ating live, sa ating Facebook live ngayon. At saka don't worry po, baka next week po ay maayos na po natin ang ating text hotline. Kasi parang may nasira po ata yung phone or somewhere. Hindi namin maano. So, sit back and relax lang po muna kayo dyan. Okay, makinig na lamang po kayo sa ating Agri-Unique Chika for today. Ayan, speaking of ating Agri-Unique Chika, ilang part po dito sa ating Pilipinas na nakaranas pa rin po ng mga tag-ulan. Okay, kahit dito po sa Davao City. Yan, oo. Every afternoon, mararanasan natin ang ulan. May mga ulan, gabi, ganoon, paulan-ulan. Diba? Ganyan talaga pag tropical country, diba? Hot and, kumbaga, meron talaga dalawang season wet and dry season. So yan, di natin kumbaga kahit kahit tag-init kasi papunta na tayo sa summer. Meron talagang mga localized thunderstorm. Hindi talaga natin maiwasan kasi ganun talaga yung panahon, 'di ba? So yan, kung kayo po ay nasa area na nakakaranas pa rin ng tag-ulan, okay lang ba na mag-alaga pa rin ng hayop? O kung nasa area kayo na parating umuulan, okay lang ba na mag-alaga ng hayop? So, ayan, yan yung ibibigay sa atin na tips ngayon.
ng ating ka-farming angat ka-content creator na si Sir Jade Batuampo. Of course, yung ating pag-aalaga ng hayop sa tag-ulan. So, I think Raul BTR na tayo, kuya. Makinig po kayo, ha? Hello po, magandang araw. Kumusta po? Dito sa amin, medyo maulan ang panahon dito. No, habang ganito yung panahon, yung mga alaga namin abay talagang nagatakbo-takbo pa rin sa paligid. Nagalakad-lakad pa rin kahit na medyo maambon. No, ang inaalala ko naman, baka sila yung magkasakit. Sayang naman, ang tagal natin silang inaalagaan, pinaparami, tapos nagpapaulan. Yun pala, gustong-gusto rin nilang magtampisaw sa ulan, lalo na itong mga itik, mga gansa, at iba pang mga alaga naming mga hayop dito sa paligid. Maging mga manok man, ayan pa rin, nagpapaulan pa rin sila, siguro gusto lang nilang maligo. So, dito sa amin naman, no, naka-free range sila. So, anytime naman kung gusto lang sumilong ay nakakasilong pa rin sila, lalo na pag nilalamig. So, napapansin ko lang doon sa mga manok namin, kapag medyo nilalamig na sila, ay tumatabi din naman sila doon sa mga may bubong. Tumitigil din sila sa pagpapaulan. No, kasi, yan talaga ang inaalala natin lagi, tayong mga nag-aalaga. Kapag maulan at yung mga alaga natin gano'n, nagpapasaway, nagpapaulan, nag-aalala tayo baka mamaya magkasakit. Pero dito sa amin, no, para naman yung mga alaga namin kahit na medyo tag-ulan, no, kahit na pabago-bago yung klima, kakaiba yung panahon, abay hindi rin namin sila hinahayaan lang. Kailangan may ginagawa rin kaming aksyon para yung mga alaga namin ay talagang mapalakas din namin yung immune system kahit na sa ganitong panahon. Nagbibigay kami, ito, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung ginagamit namin din. No, sa lahat ng alaga naming hayop, ito na ginagamit namin na vitamins. Powder siya na hinahalo doon sa pagkain or pwede rin doon sa inumin. Minsan nga pagkagising ko, ang ginagawa ko agad bago ko i-pre-rinse, bago pakawalan yung mga alaga namin, no, naghalo muna ako doon sa kanilang pagkain, either sa feeds or doon sa mga sobra-sobrang mga bahaw. Doon ko hinahalo yung vitamins, tapos binibigay ko muna sa kanila bago ko sila pakawalan para sigurado na. Kasi itong King's Vita Plus na sinishare natin ay meron din siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, yan, essential elements, calcium, D3 enzymes, probiotics. Ayan, napakarami niya namang sangkap na makakatulong sa mga alagang hayop. Kapag kinapos yung alaga natin ng mga vitamins o mga kailangan nilang nutrients sa kanilang katawan, baka naman mahina ang immune system, posibleng mabilis din magkasakit or yun, posibleng mamatayan. So sayang naman kaya sa amin, no, doon pa lang pagdating sa nutrisyon nila, binibigyan na namin ng sapat. Ito yung binibigay natin. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung pinagkatiwalaan ko din dahil ito ay nabibili sa mga aggregate stores. Ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDAPM 18099. No, 100 grams na tong isang ganito. So meron na siyang, ayan, meron na siyang laman. Yung isang pakete niya, puno ito. No, ito lang, bawas na Ginagamit na rin namin sa kanila. Okay, ng umaga kasi nagpakain ako, hinaluan ko na. So ayan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang ginagamit namin para mapalakas ang immune system ng mga alagang hayop. Tsaka yung mga kailangan nilang nutrients ay talagang maibibigay ko dahil doon sa nandito na mismo sa isang vitamins na ito. No? Itong isang pakete, kaya na may halo sa isang sakong feeds. Kung naka-feeds tayo o kung di ba, pure feeds binibigay natin, ihalo natin sa isang sako, isang pakete, tuwing umaga natin ipakain, no, or tuwing hapon, pwede rin, tuwing tanghali. Ganun yung ginagawa namin. Ito naman ay sinishare ko based sa experience din namin mismo sa paggamit dito, no, sa mga alaga. So far naman, napakaganda rin naman ng effect niya at yung mga alaga namin ay tulad ng mga pabo namin, medyo dumadami na rin sila. Ganun din, doon sa iba pa namin mga alaga, yung mga manok, ngayon ang kalakas-lakas na rin mga itlog, lalo na nung pinakawalan na namin sila dito sa kanilang ranging area, sa kanilang net. Dati kasi, medyo maliit lang yung kanilang galaan sa loob, medyo naiinip sila, pati ba naman itlog nila or itlog ng mga kasama nila ay tinutuka din. So nasasayang naman, no, nababasag, na uubos, so hindi nagkaroon ng sisiw. So hanggang sa naisip namin na pakawalan na lang muna yung mga manok kasi hindi naman sila masyadong naging productive na dahil dun sa nangyaring yon. Nung pinakawalan namin, kasi pag pinakawalan, mas marami kasing nakakain sa paligid. No, bukod doon sa ibibigyan natin ng mga patuka para umuwi lang din, kaunti na lang yung patuka binibigay, majority ng mga kinakain nila ay nakukuha na nila doon sa paligid, yung mga insekto dyan, yung mga damo, no, marami silang mga nakakain sa paligid din. No, kaya talagang mas matipid na. Doon nakakatipid kami, nangyari nagkataon din na hindi na nangingitlog, hindi na kinakain yung itlog.
no, nawala na yung kanilang pagiging mainipin, hindi na sila naiinip. Hindi tulad dati na siguro dahil nga nandun lang sa loob ng nakanet lang sila, although binibigyan sila ng maraming pagkain. Sa tingin namin, isapat naman yung naibigay namin pagkain, pero kinakain pa rin nila yung itlog. Minsan, ang nagiging problema ay yung pag may nabasag, so doon sila nagsisimula na tinitikman nila hanggang sa nasanay sila, nalaman nila, masarap pala yung itlog. Kaya ayun, kinakain nila yung maging yung mga itlog ng mga manok. So, yan, ang ginawa namin yun, naka-free range sila, tapos yun, naging productive. Mas ng itlog ng marami, mas hindi na kinakain yung itlog. Wala na ako nakikitang manok na nangangain ng itlog. At karamihan, majority sa mga manok namin ngayon ay nangingitlog na rin. May kanya-kanya na rin silang itlog. So, yun. Kaya ang ginawa namin, sinundan namin, pati iba namin yung alaga, pinakawalan na rin namin yung mga gansa. Dahil yung gansa, ang tagal na rin nangingitlog, tapos hindi napipisa. No? Tapos, ganun din doon sa aming mga itik. So, yung mga itik kasi, tingin ko parang naiinip din yung itik namin kasi paikot-ikot lang sila doon sa kanilang area na wala ng mga damo. So, ginawa namin, pinakawalan na rin namin. So, binabantayan na lang namin na hindi sila lalayo sa amin kasi baka mamaya lumayo naman at di na umuwi. So, yun yung mga ginagawa namin, no? Parang nagsimula lang doon sa manok na ang solusyon lang namin ay pakawalan sila para medyo makatipid kami sa pagkain dahil doon sa hindi naging productive masyado, hindi masyado nangingitlog. No, at kapag may itlog ay kinakain. So doon nagsimula, no, yun yung naging experiment namin na hanggang sa naging productive na ulit yung manok sa ginawa namin yon. Kaya ayun, yung iba pinapakawalan na rin. Kasi marami naman ding mga pag-aaral na ginawa tungkol doon sa halimbawa sa itik. 'Di ba? May mga nag-aalaga ng itik na pinapakawalan sa mga palayan. So yun naman ay inaaral din na talagang nangingitlog rin yung mga itik dahil doon sa dami ng nakakain nila doon sa palayan. Nandyan yung mga insekto, mga damo, nandyan yung mga kuhol, suso, at marami pang mga kinakain din nila doon sa mga palayan. Kaya kapag free range, kapag hindi nakanet, mas marami silang nakakain. Lalo na dito sa area namin na medyo madamo din, may mga damuhan, maraming mga medyo tubigan, kaya tuwang-tuwa rin yung mga itik pabalik-balik. So observe na lang namin din ito, kung ano yung magiging result, lalo na doon sa iba pang mga alaga dito sa itik, kung magiging maputik na rin ba pati yung silong namin. So, yan yung mga obserbahan pa natin. Pero malaking, doon sa ginawa namin ngayon, malaking improvements din yung pagkapakawala namin doon sa mga alaga. Dahil nga doon sa nakikita ko na mukhang nai-enjoy ng mga alaga naming hayop yung pagiging free range nila. No, so, yan. At ganun din, no, pag naka-free range, yung mga alaga namin ay ganun lang, palakad-lakad pa rin dyan kahit na medyo maulan. Sa ngayon, sunod-sunod mga 2 araw na umuulan. Doon sa mga mababang area dito sa lugar namin, sa Zamboanga del Norte, may mga binabaha na rin. No? May mga binabaha, inaabot na ng baha, yung mga palayan na area. So dahil doon sa lakas ng ulan at sunod-sunod, ngayon nga hindi na tumigil yung ulan at nito may ambon pa rin. No? Maya't maya, lumalakas, as ambon ulit. Ganun yung ganun yung sitwasyon dito sa amin. So far naman yung mga alaga namin ay tuwang-tuwa pa rin kahit na ganun. No, hindi ko naman sinasabi na kailangan natin pakawalan yung alaga natin kapag naka-vitamins. No, sa observation ko lang, no, kahit na pinakawalan namin, no, at naka-vitamins sila, kahit papaano mas malalakas yung kanilang immune system. Compared noon na noong dati na hindi pa kami gumagamit ng vitamins, kapag ganitong tag-ulan, ay makikita mo talaga nandyan na yung iba nakayuko na, sinisipunan, nanghihina na. So sa ngayon naman kasi, no, kapag medyo may nanghihina na, so alerto rin ako Kinukulong ko din agad, tapos binibigyan ko agad nung gamot na Panamox, no? Panamox Forte, para dun sa sisiw, na gamot sa sipon, laway-laway, bulutong, kuray sa cholera, at marami pang mga sakit, yung mga sugat, no? So yun yung binibigay natin sa sisiw, Panamox Forte. Sa malalaking manok, yung mga nakatali, o yung mga madaling hulihin, Panamox Caplet ang binibigay ko. Kasi itsurang capsule siya pinapainom siya isa-isa. Pero yung mga naka-free range, yung manok namin naka-free range dyan, no, hinahalo na lang sa tubig para doon makakainom sila, hindi na kailangang hulihin, lalo na kapag ayaw namang magpahuli. Kasi kapag mga native na manok, no, madalas yan, ayaw talaga yan magpahuli, gustong-gusto niyan, takbo lang ng takbo. Pag may lumapit na tao, abay lumalayo sila. So yun yung mga napapansin din natin. So dito sa amin, no, sa pag-aalaga namin ng mga hayop, hindi talaga kami nagpapawala sa vitamins. No. Doon kami sa vitamins na talagang subok na rin, ng karamihan, matagal na, at saka talagang registered siya sa Bureau of Animal Industry. Dahil ito,
Ibig sabihin, rehistrado sa Bureau of Animal Industry, talagang pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry yung mga sangkap dito. Kaya ito yung pinagkakatiwalaan ko, King's Vita Plus Animal Feed Supplement na vitamins, no, nabibili sa mga agri-vet stores, mga poultry supply, no, sa mga bilihan ng feeds, or pwede rin kayo mag-PM dito sa amin dahil available din ito online, cash on delivery via LBC. Meron lang may additional lang din, shipping fee pagdating doon. So ayan. King's Vita Plus. And actually ito ay pwede sa maraming mga alagang hayop, sa mga baboy, sa kambing, sa baka, sa kalabaw, sa kabayo, sa itik, sa pabo, sa pato, sa gansa, sa manok, no, ito yung ginagamit namin. Maging sa aso pwede ito Yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, no. Napakagandang vitamins. Hindi ko rin sa inyo na talagang 100% sure ako, no, kasi sa ngayon kasalukuyan namin ginagamit. So far napakaganda ng effect sa mga alaga namin. Pero kayo na rin mismo magsabi, subukan nyo na rin sa mga alaga ninyo, no, nabibili naman siya sa mga agri-vet stores. Kung noon ay yung mga manok nyo yung mga mahihina, madaling nagkakasakit, or kapag ka medyo matatamlay yung mga alaga ninyong hayop, ay subukan nyo rin bigyan ng vitamins, baka naman manumbalik yung kanilang lakas. Pero kapag may sakit, kailangan din gamutin yan. Pero yung mga natural na tamlay, no, kapag medyo mahina lang sila, medyo sakitin sila, so sa amin, ang binibigay namin King's Vita Plus na vitamins. Pero kapag may sakit sila, no, kailangan ibang usapan din yun, kailangan natin bigyan ng gamot yan. Kasi ang King's Vita Plus hindi siya gamot, ito ay feed supplement lamang na magdadagdag din ng nutrients, magdadagdag ng magandang nutrisyon doon sa mga alaga nating hayop dahil doon sa mga naibibigay niya. No, itong mga nababanggit na natin, ayan, meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, at ayan pa, may nakasulat pa dito, meron pa siyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, L-methionine, betaine, probiotic, yan, carrier, vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Napakarami niyang sangkap, kaya talagang nakakatulong doon sa mga alagang hayop namin, no. Ito ay subok na rin namin doon sa mga alagang hayop. So far napakaganda. Yung mga baboy namin, lalo na yung mga free range naming baboy, kapag ka sila ay nanganak, no, lalo na doon sa mga nanganak naming inahin, yung inahin namin binibigyan namin agad ng vitamins, mas malakas magbigay ng gatas, mas malulusog yung mga anak niya, no. Doon sa mga anak niya rin, kapag pinapalaki at kumakain na rin, no, hinahaluan din namin ito para malakas din, hindi rin maging sakitin. So yun yung mga ginagamit namin. Pero kapag tinamaan tayo ng mga matitinding sakit, no, kailangan nating ipagamot yan. Inulit natin, kailangan natin ng gamot dyan. Sa amin naman, ang ginagamit namin gamot doon sa mga biik, halimbawa, kapag may mga diarrhea, ang ginagawa namin dyan, binibigyan namin ng Panamox Forte. Panamox Forte, ginagamot namin sa biik na may diarrhea, may ubo, may sipon, may lagnat, yon ang ginagamit namin. Panamox Forte. No, itong mga na-share ko sa inyo, ito ay based lamang din sa experience namin doon sa paggamit ng mga vitamins, mga gamot sa mga alaga naming hayop. No, doon naman sa mga nagtatanong ng pampurga, no, lalo na dito sa mga pabo, yung mga pabo kapag may mga bulate, ayaw din mangitlog ulit. No, marami mga pabo ayaw ng pagkatapos maglimlim, mamisa, ang tagal pang bumalik ulit mangitlog. Sa amin ginagawa namin diyan, no, pinapaliguan namin yung pabo para matanggal yung kuto, tapos pinupurga namin ng worms to go. Yung worms to go kasi, meron siyang albendazole plus, meron din siyang praziquantel na napakagandang pampurga sa mga alaga nating mga manok, mga pabo, yun ang ginagamit namin pampurga sa kanila. So, yan. Maraming mga produkto din ang aming ginagamit, lalo na kapag ganitong panahon ng tag-ulan, kailangan naka-ready na rin, no? Kapag ka nagpaparami tayo ng alagang hayop, sa akin lang, sa pananaw ko lang, kailangan meron din tayong mga panangga, no? Yun yung kailangan. Kasi kung mapansin natin, marami rin siguro kahit sino naman kapag ikaw ay nag-farming, no, kapag nag-alaga ka ng hayop na wala kang ginagamit na gamot, no, may iba, gumagamit ng mga natural na gamot, effective din naman. Pero kapag gusto natin yung mga nabibili na subok na din, so sa akin, ito yung i-share ko sa inyo yung mga ginagamit din namin. No, itong King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ito ay vitamins, yung Panamox Forte na gamot sa mga sipon, laway-laway, bulutong, coryza, sa mga sisiw namin na may mga sakit, no. At yung Panamox Couplet, couplet naman na pinapainom doon sa mga manok na malalaki na, yung mga manok na, yung mga manok panabong, kung mayroong mga sakit, kung may mga sugat mula sa laban sa ruweda, pwede rin ang Panamox Couplet. Sa amin hanggang 7 days kami nagpapainom nito. Pero yung pangsisiw hanggang 5 days kami nagpapainom nun. No, napakaganda niyang gamot sa mga alagang hayop na may sakit. No, kapag ka naman doon sa mga pabo, ganun din ang gamit ko.
no, yung mga sipon, may mga laway-laway, may mga bulutong, itong pabo, usong bulutong. So sa akin, binibigyan ko yan ng Panamox, no? Panamox Forte sa sisiw, Panamox Caplet sa mga malalaking mga pabo. Kaya walang takas na yung mga problema, no, sa farming, maliban na lang doon sa mga matitinding sakit na talagang wala pang mga gamot, no. Sa amin ang talagang namin, siyempre pinag-pray din namin na yung mga alaga namin ay laging safe, at ayun, gumagamit din tayo siyempre ng hakbang kapag gusto natin magparami. So tulad niyan, yung hakbang naming nauna, yung pagbibigay namin sa kanila ng sapat na nutrisyon gamit ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, at kapag medyo may sakit ay ginagamot din namin, binibigyan namin ng Panamox Forte, Panamox Caplet, at kapag kailangan purgahin ay binibigyan naman namin ng Worms to Go. So yun yung mga ginagamit namin dito. So far naman, napakaganda ng result. So dito sa pag-aalaga ng hayop, kailangan lang din talaga may diskarte. Hindi lang sipag, tiyaga ang kailangan dito. Kailangan meron din tayong diskarte para mas mapaunlad natin lalo yung ating pag-aalaga sa kanila. So yung mga alaga namin, no, iba-iba rin. Actually, na-inspire din ako na mag-alaga kasi talagang nakaka-enjoy din. Actually, ito ay nakikita ko rin sa ibang mga farm. No, nakikita natin may mga alagang pabo, may mga manok, may gansa, may mga itik. So yun yung mga tinitingnan natin at na-inspire tayo sa kanila, kaya ito ay ginagawa din namin. Actually, marami rin nagmensahe sa akin na maging sila man ay na-inspire din daw dun sa panonood ng mga video natin, at kaya sila din ay nagsisimula. At sana mas marami na tayong mag-farming at mas mapapaunlad natin itong farming. No, tulungan lang naman ito, share lang din tayo ng bawat experience natin. Actually, ako rin, ang dami kong nababasa sa mga comment sections, mga nag-share na mga experience nila, mga nasubukan nila, mga ginagamit din nilang pamamaraan doon sa pag-aalaga nilang hayop. At doon, kumukuha din ako doon ng mga diskarte para mapaunlad din namin itong pag-aalaga namin ng hayop. Napakalaking tulong din naman so far itong pagtutulungan natin dito sa farming. Tayong mga ka-farmer, no, talagang kailangan lang din natin na mapaunlad itong farming para yung mapalago din natin yung pagkain, yung food security, talagang ma-secure natin na talagang mabigyan natin lahat ng ating mga kapitbahay o itong community natin, talagang makakuha ng pagkain doon sa ating pagbubukid. Napakalaking tulong dahil dito sa farming, dito nanggagaling yung mga pagkain. Tayo ang bumubuo ng pagkain, kaya dapat paunlarin din natin ito dahil talagang hindi ito yung malalaos. No, ito yung business, ito yung negosyo na kapag naupaunlad natin, abay hindi ito malalaos. Bakit? Kasi nandito nanggagaling ang lahat. Yung pagkain nandito. Habang tumatagal, dumadami ang tao, lumiliit na nga yung mga agricultural land, lumiliit na yung mga farmer, kumukonti. So, syempre, mas magiging in demand ito. Kaya ngayon, paramihin na natin, magparami na tayo ng mga alagang hayop para kahit kaunti lang tayong farmer, no, talagang mabubuo natin itong mga pangangailangan din ng ating bansa, para sana mapalago yung ating bansa. So yun ay pangarap natin na sa ngayon naman ay nasa backyard farming pa lang tayo, pero wala namang imposibleng mangarap, no? Nakatulong na tayo, at kapag naparami natin ay hindi imposible na umasinso rin tayo dito sa mga ginagawa nating pag-aalaga ng hayop. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipalin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's
na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Ay, at nagbabalik po ang ating programa, ang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso Ka. So yun ha, narinig niyo po ang mga tips na ibinigay sa atin ng ating ka-farming angat ka-content creator na si Sir Jade Batuampo. So hindi naman talaga maiwasan, di ba? Lalong-lalo na nasa tropical country tayo, ay makaka-experience talaga tayo ng pag-ulan. Oh. So kahit umuulan, pwede naman din tayong mag-alaga ng mga alagang hayop natin. Pero dapat lang ay kumpleto tayo sa mga panangga laban sa sakit. Okay? Ito po yung ating mga vitamins, lalo na po yung Kings Vita Plus Animal Feed Supplement. So, if ever ay magkakasakit sila. Pero dahil nga meron na mga vitamins and minerals sa loob ng kanilang katawan, ay agad silang makaka-recover. Okay? At sa tulong na rin po ng panggamot natin sa kanila, ito pong ating Panamox Couplet at saka Panamox Forte. Okay? So ayan ha, huwag niyong kalimutan na bilang vitamins po ng inyong mga alagang hayop. Ito po yung ating Animal Feed Supplement, ang Kings Vita Plus Animal Feed Supplement. Kompleto na po yan siya sa vitamins and minerals. Sa murang halaga ha, pero hindi po tinipid sa sustansya na maibibigay po sa inyong mga alagang hayop. Pwede po ito sa inyong mga alagang baboy, sa inyong mga alagang manok, bibe, pato, baka, kambing, lahat. Lahat ng klaseng hayop, pwede po sa ating produktong Kings Vita Plus Animal Feed Supplement. At sa ating mga manok naman na nagkasakit, dito po tayo sa ating Panamox Couplet at Panamox Forte. Ito po yung numero 1 antibiotic na available ngayon sa ating Agrivet store, sa inyong lugar dyan, of course. Okay? Sa mga abot ng ating Kings radio stations dyan at nakikinig, punta po kasi yung mga Agrivet stores at hanapin po ninyo. Itanong niyo po sa mga tindera dyan, mga magaganda nating mga Agrivet store, mga tindero at tindera. Yung ating Kings Vita Plus Animal Feed Supplement at Panamox. Okay? Okay? So ayan, yun po ang narinig ninyo sa ating Agri Unique Chika. Dito naman tayo sa ating Agribalita for today. Okay, in behalf of Inday Bajang, ako na ang magbabasa nito. Okay. Ayan. Oo, yung iba't ibang makinarya po ang natanggap ng mga magsasaka sa Zamboanga del Sur. Ano ba itong mga makinarya na kanilang natanggap? Ayan, umabot sa 126.2 million pesos ang halaga ng mga makinarya ang naipamahagi ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization of PhilMec sa Farmers Cooperatives and Associations o FCAs sa Pagadian City at sa 15 o 15 bayan sa lalawigan ng Zamboanga del Sur. Oh, ang distribusyon ng 72 unit ng mga makinarya sa 47 kwalipikadong FCAs ay isinagawa ng PhilMec sa ilalim ng mechanization program ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Ang PhilMec ay isa sa mga attached agencies ng Department of Agriculture. Layo ng RCEF or Rice Competitiveness Enhancement Fund na mapalago ang kabuhayan ng mga magsasaka sa buong bansa. Ang mga makinaryang ipinamahagi ay kinabibilangan ng mga hand tractors, floating tiller, walk-behind transplanter, rice combined harvester, recirculating dryers, mobile rice mill at multi-stage rice mill. Ang 47 benepisyaryong FCAs ay nagmula sa mga bayan ng Labangan, Dumingag, Suminot, Ramon Magsaysay, Aurora, Molave, Mahayag, Tambulig, Tukuran, Dumalinaw, Gipos, Tigbao, Lakewood, Bayog, Dimataling at sa Pagadian City. Ang ipinamahaging mga makinarya ay nabili sa ilalim ng RCEF 2021 to 2022 na funds. Oh, ayan wow, ang malaking tulong talaga ito sa ating mga rice farmers. Itong mga binahagi sa kanila ng mga makinarya po para po sa kanilang pagsasaka. Okay? So ngayon for example po doon sa
sa bayan namin sa Bansalan, dito po sa may Davao del Sur. Actually, ilan na lamang po yung mga tao na rice harvesters talaga kasi meron ng machine. Oo. Like yung mga magsasaka doon ay nagre-rent na lang sila ng rice harvester, yung machine na talaga. Okay? Pero yung machine ay operated din naman ng tao. Pero compare po noon na ilang years ago yun siya, na yung mismo mga tao talaga dumadayo talaga doon sa mga sakahan, sa mga palayan, para po sila mismo ay mag-harvest. Okay? Na-remember ko that time na aabutin ng 3 araw yung pag-harvest ng palay. Kasi nga, mano-mano yung ginagawa Mano-mano yung pag-harvest ng palay. Pero ngayon, pag itong machine na rice harvester, yung dating 3, for example, sa ano namin doon sa amin sa Barangay Dulo, kung yung 3 days na kinonsume ng ating mga rice harvester, yung mga tao mismo, ngayon ay pwede na siyang gawin sa 1 araw. Yun yung nakakatipid sa araw, but syempre hindi ako masyadong familiar kung magkano ang bayarin na doon sa rent ng rice harvester. Pero medyo makakatulong siya when it comes sa quality din ng rice. Kasi kung aabutin pa ng 3, kailangan kasi na di aabutan ng ulan. 'Di ba? Kasi maapektuhan din lang ng quality yung mga palay na na-harvest mo. So dapat yun siya sa 1 araw, kung ma-harvest na yun siya lahat, makikip yan agad-agad. Or kung maganda naman ang quality ng rice ng palay na na-harvest mo, ay kung aprobado siya doon sa pagbebentahan mo, so okay yun. Kasi ang problema yung i-consider talaga is yung moisture content ng rice na ibebenta mo. Kasi kung kung medyo basa-basa pa siya, meron pa siyang wet something, hindi yan siya pwede kasi nga pangit yun na quality sa rice. So that's why yung mga palay ay binibilad talaga yan siya sa araw before yan siya ibinebenta. Di ba, makikita niyo naman yan sa mga probinsya, yung mga palay ay binibilad talaga yan siya sa tabi ng kalsada, sa mga dryers, sa mga basketball courts, diba? Yung direct sunlight talaga para madali po siyang mag-dry yung ating mga palay. So ayun, so congratulations sa lahat ng mga beneficiaryo, sa lahat ng mga rice farmers dyan sa Zamboanga del Sur. Oo, dumadaan tayo dyan sa Zamboanga del Sur pag tayo pumupunta sa Pagadian City o papuntang Dumaguete. Dyan yun yung area na marami talagang mga rice farmers dyan kasi magaganda talaga yung nila, yung kanilang location para magtanim ng palay. Diba? So congrats again sa ating mga farmers. Naway maalagaan ninyo ng mabuti yung inyong machine para ay magamit nyo pa yan ng matagal. Diba? Tsaka of course dapat maganda yung maintenance ng inyong machine kasi kahit maganda or brand new yan siya, at kung hindi niyo naman maalagaan ng mabuti, ay sayang din naman. Hindi niyo siya magagamit ng pangmatagalan. So ayan alagaan niyo ng mabuti ang inyong mga machine. At saka magkaisa kayo diyan. Magkaisa kayo sa paggamit ng inyong bagong machine. At saka congratulations sa inyong mga maha-harvest ng mga palay, 'di ba? So ayan. How I wish na lahat tayo may sarili talaga tayong palayan para hindi na tayo bibili ng bigas. Pero iwan ko lang kung mas magasto ba kung may sarili kang palayan. Meron ka sariling pangkonsumo sa palay pero yung ikaw pa yung magtanim, ikaw pa yung mag-alaga sa palay, yung mga ganon. Ewan ko lang kung saan kayo mas advantage sa inyo, 'di ba? Kung meron din naman kayong mga bakanting lupa diyan na hindi niyo na ginagamit at saka pwedeng gawing palayan, so might as well na i-grab niyo na itong opportunity na pwede kayong makatanim ng palay. Pero just in case hindi naman talaga suitable na gawing palayan, so baka suitable siya para taniman niyo ng tawag dito, mga vegetable crops. Diba? So sayang kung meron kayong mga sarili niyong lupa diyan na hindi ginagamit. Gamitin niyo na
sayang din ang opportunity. So, yun nga, sabi nga nila dito sa pagsasaka, kailangan talaga na hindi ka tamad. Dapat madiskarte at hindi ka talaga tamad. Dapat masigasig ka. Diba? Always alert, always yung pag-iisip mo ay very innovative. Padiskarte ka, hindi ka talaga tamad. Dahil kung tamad ka, tapos merong lupa dyan, hindi naman basta-basta tutubo yung palay dyan kung hindi mo tinanim. Hindi rin siya basta-bastang mabubuhay kung hindi mo alagaan. So, ayan. So, it takes your time, effort, and of course, your ability and a knowledge, of course, sa pagtatanim ng kahit anong klaseng tanim na gusto mo itanim dyan sa bakanting lupa mo para ikaw ay umasenso. Okay, ganun din yan sa pag-aalaga ng mga hayop. So, kailangan mo rin ng extra time and effort para maalagaan yung inyong mga alagang hayop. O, diba? I'm sure, ang lahat ng mga magsasaka natin dyan sa Zamboanga del Sur ay, kumbaga, veterano na yan talaga sa pagsasaka kasi yan na talaga yung kanilang bread and butter, diba? Yun na yun talaga yung kanilang mga hanap buhay. So, ang iba dyan, may sariling lupa. Ang iba naman dyan ay yung mga nagki-caretaker. Diba? So, yun nga, marami mga nagsasabi na dapat sana kung yung farmer dito sa Pilipinas, sila dapat yung mga mayayaman. Kasi sila yung nagpo-produce ng makakain natin, ng mga tao. Sila yung dapat ang may maraming pera. O kaso baliktad eh. Diba? Kung sino pa yung nagki-caretaker ng lupain o ng palay, sila pa yung nahihirapang makabili ng bigas. Yeah, it's true. It's true. Meron talagang ganoon kasi nga, syempre nagki-caretaker lang sila, yung naghihintay sila na makaani, tapos yung during those times, those days na naghihintay sila na makaani sila, ay wala rin silang pambili ng bigas. So doon pa nila makiklaim yung bigas nila after silang makaani. So that's why yung iba nating mga caretakers dyan ay nag-iimpok talaga yan sila Nagsisave talaga yan sila ng bigas. Nagsisave talaga yan sila ng bigas para yun yung magagamit nilang pangkain nila habang naghihintay sila sa next harvest. Pero yung iba, hindi na talaga sila makakasave kasi ibinebenta na nila yan siya para lang makapera sila at magamit nila agad yung pera nila. Kasi nga, kulang talaga yung gastusin nila. Kulang talaga yung pera nila para sa kanilang araw-araw na panggasto. So, minsan ay kumbaga, nasa-sacrifice na lang nila yung kanilang pambili ng kanilang pagkain kasi may mga inuuna sila. That's supposed to be supposed to be dapat unahin din yung kanilang makakain. Pero 'di ba, may mga iba talaga diyan na unahin na lang nila yung utang. So magse-save na lang sila doon sa pagkain nila na maliit lang na budget. So medyo nakakaawa, but there's nothing to worry again because I know God will provide. Sa lahat, alam naman ng Panginoon yung pangangailangan ng bawat isa sa atin. So, ayun. So, I hope wala na mga nagki-caretaker dyan ng mga tawag dito, mga magsasaka natin dyan ng mga na-caretakers na nahihirapan po. Okay? I hope na meron kayong pambili din always ng bigas or meron kayong mga kinakain dyan habang naghihintay kayo sa inyong hina-harvest dyan na mga palay. So, ayan congratulations again sa ating mga magsasaka dyan sa Zamboanga del Sur. Alright! Sa lahat po ng ating mga nanonood sa atin at nakikinig sa ating mga programa, meron po ba kayo mga katanungan? Ayan, mula po kay Rihanna Fe Calderon. Hello po, Ma'am Clara Tita. Hello din sa iyo, Rihanna. Kumusta ang iyong kilay dyan? Magtanong lang po ako, ano pong gawin para makaiwas sa atay ng mga manok? Maiwasan mo ba ang atay ng manok, Rihanna? Pwede itanong ko yan ulit sa inyo. May atay. Ano ito? Atay? Baka walang atay yung manok niya. Para makaiwas sa atay ng mga manok? Parang merong problema din merong problema sa katanungan mo, Rihanna, paki-edit. Hindi ko masagot yung tanong mo kasi yun siya. Hello to Summer Gayam, the Pizza Boy. Good evening and good afternoon po mga ka-AgriSenso watching here at Baguio City, Benguet via RNG Luzon. Uy, parang ito si Summer Gayo, parang si Winter ito. Na-remember ko yung name ni Winter. Ngayon ay after sa Winter ay Summer na siya. Feeling ko.
Hello sa iyo, Summer. From Baguio City. Ayan. Ano ba yun? Ma'am, magkano po ang SRP ng Intenso, okay? Hoy, doon pa lang sa mga bossing natin sa Rueda, at mga pare dyan sa Rueda, meron po tayong a conditioning formula para sa inyong mga alagang manok dyan na panabong, okay? Meron tayong Intenso products from Intenso Premium. Ito po yung para sa ating mga fighting cock at sa ating mga bayong or cockerel. Meron tayong Intenso Power Stag. At para din naman sa ating mga sisiw, na vitamin sa ating mga sisiw, ito po yung Intenso Plus, okay? Yan po, karamihan po sa ating mga breeders ngayon, kahit hindi po mga manok panabong, ginagamit po nila yung Intenso Plus kahit sa mga naka-free range chicken dyan, mga nag-alaga ng native chicken, ay gumagamit sila ng Intenso Plus bilang vitamins sa kanilang mga sisiw. Kasi sagana po kasi ito sa electrolytes. Oo, naiiwasan pong ma-dehydrate ang inyong mga alagang sisiw. At saka kumbaga multivitamins na rin ito at minerals na may CGF or Chlorella Growth Factor para po ay matibay yung kanilang mga buto sa kanilang mga binti at bibilis yung kanilang pagtangkad at pagtaas. Unsa ba dya? Unsa ba diha pa ang klaseng pagtaas? Bibilis po ang kanilang pagtangkad. Kasi nga, of course, itong CGF, ito yung Chlorella Growth Factor. Ito yung, sabihin natin na vitamin na nakakatulong na mabilis yung pagtangkad ng inyong mga alagang sisiw dyan, na matitibay yung kanyang mga buto sa kanyang mga binti. So, sa ating Intenso Premium, naglalaro yan siya sa 14 to 16 pesos per couplet. Ganon din sa ating Intenso Power Stag, same lang din yan siya. At dito sa ating Intenso Plus, naglalaro din yan siya sa 45 pesos. Ayan. Mga nasa 44 or 45 pesos yung ating Intenso Plus. Ang Intenso Plus kasi natin, sa sachet yan siya. Water-soluble powder yan siya. Naka-sachet yan siya. So, mas mahal siya sa Intenso Premium at Intenso Power Stag. Okay? Kasi sa Intenso Plus, water-soluble yan siya, na hinahalo po yan siya sa tubig nila. At yun na yung ginagamit nila na pang-inom. 'Di ba? So, yun, mas mahal siya, 45 pesos, pero maramihan naman yung gamitan niya. Okay? Marami nang makakainom. Sa isang sachet lang ng Intenso Plus, pwede mo na siyang ibigay sa 4 liters, isang galong tubig para pwede na yan siyang mainom ng ating mga sisiw. So, ayan! So, I'm sure na maganda po ang paglaki ng inyong mga sisiw kung sila ay naka-intenso. Hindi sila, di ba sabi natin, napaka-sensitive ng mga sisiw. Di ba? So, ito, kung magkakasakit man sila, ay mabilisan din naman yung kanilang pag-recover kasi nga nandoon na yung mga vitamins and minerals sa katawan ng inyong mga sisiw dahil na nga yan sa Intenso Plus. Okay? So bukod dyan sa Intenso Plus, yun nga, nabanggit ko kanina, yung ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, hinahalo po yan siya sa mga, pwede sa inumin ng inyong mga alagang baboy o manok, pwede rin siya sa feeds. Na ihalo niyo po yung ating King's Vita Plus. Powder din yan siya ha. I-mix niyo lamang po yan sa kanilang feeds. Pwede po siya sa dry feeding at pwede rin po siya sa wet feeding. Pwede rin po yan siya ihalo sa tubig. Okay? So, walang problema kahit ano. May overdose ba si King's Vita Plus? Wala pong overdose. Pwede niyo po siyang gamitin araw-araw, bawat pakain. Ibigay niyo po sa kanila. Ibigay niyo po sa inyong mga alagang baboy. Ito ng ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, sa lahat po ng mga nagtatanong, wala daw pong available doon na product sa kanilang Agrivet stores. Okay? O, it's either out of stock or it's either hindi pa yan siya napuntahan ng ating mga sales. But don't you worry dahil pwede naman po kaming mag-send sa inyo ng product via LBC. Okay? Meron po tayong cash on delivery or cash on pick-up sa ating mga LBC branches. So, pwede po kayo mag-order sa amin online via Facebook page ng ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. O doon kayo sa Panamox, pwede rin po kayo mag-order. Message nyo naman po ang Facebook page ng Panamox. Intenso, ganun din. Sa ating iba pang product, itong Worms to Go, pwede rin kayong mag-order via online. Okay?
So, sa lahat po ng mga nagbabalak dyan na mag-order online, it's either mag-message kayo sa ating Facebook page. Yan po ang ating Facebook page, ha? Or, pwede rin po kayong mag-Shopee. Okay? Yung ating official account po sa Shopee, ito pong KBM AgriVet Lines. KBM AgriVet Lines. Hanapin niyo po sa inyong Shopee account ang KBM AgriVet Lines at doon po lahat makikita niyo po ang ating mga produkto na available po at ating Shopee store, okay? Puntahan niyo po ang ating KBM AgriVet Lines, hanapin niyo po ang inyong gustong bilhin na produkto. Lahat po ng mga products na na-mention ko ay available po yan siya dyan sa ating KBM AgriVet Lines. So ito po ay COD, cash on delivery po via JNT Express or GoGo Express. Yan po ang ating mga delivery partners sa pamamagitan po ng ating Shopee store. Okay? So if ever ay hindi talaga nahihirapan talaga, pwede po kayong tumawag sa ating hotline. Okay? Meron po tayong hotline, itong 0917-795-0220. Pwede po kayong tumawag dyan anytime. I mean, hindi pala anytime. Mapatay tayo sa anytime. 8 a.m. to 5 p.m. po. During office hours lamang po, ha? Para po ay makater po ang inyong mga inquiries and at the same time, ang inyong mga orders. Alright! So, ayan! I hope ay hindi kayo na-board or kung na-board kayo, huwag kayong ma-board. Huwag kayong ma-board. Gising! Gising kayo. Oo. Kuya, parang wala na iyan. Nawala yung ating SIM card dyan. So, parang ma-change na ito. Ayan. Agad nang nawala. So, i-announce na natin next week po ang ating text hotline, no? Kasi meron talagang problema doon sa cellphone. So, shout out to Ma'am Shmacy. Baka ma-change natin yung ating number. Para maka-chat na at maka-text na ang ating mga listeners. So, at maka-greet na sila. Oo, diba? Uy, after po ng ating programa, ay, sorry, Friday pala ngayon. Pero every Tuesday, Wednesday, at Saturday, abangan niyo po si DJ Maxine, ha, dito sa ating Kings Radio Stations. Siya po ang ating DJ for our Kings Afternoon Delight at hataw na Kings Afternoon na. Abangan niyo po si DJ Maxine sa radio. Hindi dito sa live. Bawal ipakita kasi nga DJ. Secret o yun siya. Unless na po ni Clara Tita kasi na-expose naman siya na ang mukha ni Clara Tita. So okay lang. Pero ang ating DJ Maxine ay sikreto po si DJ Maxine. Huwag natin siyang ipakilala. Baka ay maraming mahulog sa kanyang mga bitag. Mga bitag! So, ayan po, hindi na po talaga nakahabol ang ating Inday Badyang at tayo na po ay magtatapos sa ating programang Agrisenso. Anyway, bukas po, samahan niyo po ako muli sa ating programa dito sa Agrisenso. If ever po meron po kayong mga katanungan, mga reaksyon, o mga komento, ano pa dyan, i-message nyo naman po ang ating Agrisenso. Kung meron po kayong gustong topic na i-discuss natin, i-message nyo naman po kami sa Agrisenso. At dito po nagtatapos ang ating programa for today. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Bukas po muli, dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura, ang Agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.